Kabisayaan, maing udto. Diyan karon sa Montalban kan. Dirita na abutan og gutom o dirita maniud to. Diga. Mga unta, maniud ta, mga sa mga Kabisayaan sa Visayas ug sa Mindanao. Ang akong bounty ay karon itlog saka hotdog. Na hotdog nya napo koy itlog nga pirito. Kunya napo koy kuan putput nga inununan siya nga putput. Okay mo na sa ata. Salamat sa salamat sa grasya. Anak sa ito to, amen. Okay, ano ta? Muna akong kuhan, putput na isda. Akong bowl. Nalita kami sa natingin putput ba? Ano daw aslong na ako? Aslong. Gabi pa rin ilog yung namin nununan. Nadadya ka sa Montalban. Diri na naabutan o ganang gutom o paniod to. Ang oras karon alas 12:43. Itlog yung perito ba? Lagi kayo. Kaya, sabi hotdog. Hotdog na isakto ang hotdog. Lang na laki tubig na nito. Sa amin to, sponsor. Sa amin tubig. Diba? Manda. Masong putput na inununan tapos itlog na hotdog may piritong itlog ano ito nga ito rito ang baon na sabon nga ako ba ako na itlog o kamatis kami kaya salamat din sa akong asawa nga si Pel siya may nagluto ka na inununan gahapon na putput kami kayo. Salamat. Ito kay Bob. Hotdog. Putput o hotdog. Nandito ka sa Montalban Rizal, mga Kabisayaan. Yan sa Luzon, sa Montalban Rizal. Araw po ng Montalban Rizal. Dito na naputan ng putong ng dito makaon.
Montalban na, ano, mga Kabisayaan. Montalban Rizal. At dito sa likod, padulong sa Marikina. At dito, padulong sa Montalban Rizal. Okay. Ang akong gaon. Nakakuan ng mukok sa puput. Okay, humanat ang kaon mga Kabisayaan. So mag-amputa pasalamat sa Ginoo. Lord, salamat sa iyo. Okay. So mga Kabisayaan, atagig utro kung asa ko maniotto dito sa Manila. Bye-bye.